Samantala, Idol, pinaigting po ng BGMP Urdaneta District Jail Male Dormitory at RMN Network at IFM News Dagupan ang kanilang kampanya sa pagpapalaganap ng tamang impormasyon hinggil sa mga persons deprived of liberty or PDLs matapos ang matagumpay na paglagda ng Memorandum of Agreement noong Biyernes, Nobyembre 28 sa lungsod ng Urdaneta. Layunin ng nasabing kasunduan na mas maipakilala sa publiko ang mga programa ng BGMP para sa rehabilitasyon at paghubog ng mga PDL at maipakita na may mga konkretong hakbang upang matulungan silang makabalik sa lipunan bilang produktibong mamamayan. Sa pamamagitan ng mas malawak na information drive, inaasahang mas mauunawa ng komunidad ang mga hakbang para sa pagbabago at pag-unlad ng mga PDL. Sa ilalim ng MOA, pagtitibayin at palalawakin ang mga programang nakatuon sa rehabilitasyon, skills development, values information at community reintegration. Kabilang dito ang regular na partisipasyon ng BGMP sa programang IFM at Your Service na umiere tuwing unang Sabado ng bawat buwan upang direktang makapaghatid ng impormasyon at updates tungkol sa kanilang mga inisyatibo. Nakatakda ring simulan sa mga susunod na linggo ang serye ng konsultasyon at pagbuo ng mga karagdagang programa katuwang ang BGMP upang higit pang mapalawak ang kolaborasyon sa pagitan ng dalawang institusyon. Ang hakbang na ito ay bahagi ng patuloy na advokasya ng IFM Dagupan at RMN Networks at BGMP Urdaneta na maghatid ng makabulang impormasyon at suportahan ang mga programang nagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa mga PDL. IFM News. IFM News. IFM News.